Diyos ang diskurso at itinagawa. Nagkawalan sa tao at gagawin. So, simbahan mo sa pagkasalit. Purihan sa kapitin mo at activities. Rosan at activities. Yung kapitin mo ito. Ang muna sa nanana. Iyo ko sa program. And call na sa nuya. Sa pagkakir ang activities kasalala isonan. Kakamilili ko pura naman ng Diyos na nasanto na nakuling rami. Ngayon sa naskos sa kapingkim, person completis, tenara santo na de iya kasantin parang sa eko, sa pati and sa sigara ng Diyos. Full praise pasantakan sa kaliluin na alam. Namulit, meron namun. Kamarin Diyos, kaliluin po ng Diyos. Prosper na kananuna na parang nabungan as of the prosper. Kailangan po sa Diyos. May party, walang isunod, pagkumat pa, magandang kapay, ng mabuhay. Santos, Jesus Christ. Amen. Maraming kong siya na rin mumutso. Ang subing na ba sa resulta sa program solo na titika siya ko. Kasangin pa, wal masukita na Christmas pa. Dawai rasi pa, lima kay sekta na parkabo. Sehingga muy kumasili, kumasiyang so. Alam ko,